Kumado na ni Burtok Lero, no? Yahayas. Asa na sa ingon? Uy, Burtok Lero! Kumado mo lagi! Uy, slow! Apa yang ada slow? Asa mo kita ingon? Kumado mo lagi taran. Wala kita na ko trabaho lagi na guys, yan ang pasaba ni mama. Nah, nagdagay kong pangay, pwede kita kayo ron nga. Badlong mo na yung busik ko badlong ganan ko. Ikaw yung abot pala ka rin. Oo, suro din kasi. Ito slow ka ni Bo Andre slow nga. Kanang ko, nagkapay na itong trabaho. Parang biasa. Ano ko tayo kayo nindog ko yung tukyan? Baka may chika na, paano ba? Tinira dia. Sakto kayo na. Nag-hire na sila nagtrabaho dia. Oh, sige, ako sumaya nga ito apply. Oo, may pa. Okay. Siguro kung bandog sa inyo ang tao kayo, kung trabaho kayo, yung magagamit sa inyo. Ako siguro nga tuod, kaya ako sumaya na ito. Kasi trabaho na ito. Basta nag-hire na sila nagtrabantik. Wala po kayo kita ano? Ano, may gana. Sakto, may gana yung kurma dito. Sige, naris ako. Sige. Ano na ka na? Hindi naman sir ito napita ka ito na iingunin lang nga pwede mag-apply trabaho. Kabugong baling tuwana, oy. Bis ka nang pwede kumuta na, miss kasi tagiyan rin sa kaning tindahan na. Ako may tagya na dito. Ano mo di ay? Ikaw na tagiyan rin? Oh, dan. Abi na ako tindira ra ka. May tagya, usam na tituyo na to. Grabe sila pwede tagiyan. Pagkaragarap ako pumurumani, kaya abi na ako tindira ra. Kanang ma'am, kanang nakakulay ko ma'am lagi ma'am, kanang nagka-stress ako ba nga kanang nanginahang lang ko na magtindiro. Pwede ko mulingkod rin ma'am? Oh, lingkod lang. Kanang mo lagi mga plan ko kanang kuan si mo nga kay nanginahanglan ko ng tindero kay okay trabaho lagi. Oh, nangita kong tindero kay hawa naman to akong tindira dere. Aw. Unya sa imong nahuna ma'am, pwede ka kung apply ani. Oh, pwede ra kaayo kay nga nanggani kong tindero. Silbi pa kan tawahan ako ng bugong. Pating ko baka ni nang video. Ako lay mo ang kanon ma'am sa pagtindero lang wa jud koy problema na kay ekspresado ko sa tindero lang. Anday do nakasuway ra day kag tindero. Daggan na kasuway panindero. Unya galing lang kay karon. Wa na may ko na i-applyan, diri okay po kay kuan dako kay ni matindahan day. Aw, oo, oy. Basta kay bawal lang sa presyo niya. Basta man, apply ko sa imo. Oh, pwede na ka magsugod ro. Ang tatasod, sabot ta. Ah, sige. Ta. Ay noon. Dayon. Ako, din tindahan na no. Karon pud ko nakasulod ng tindahan na gyud. Oh, buyag dong, dako gini. Upat man ikaw la. Ah. O, lingkod ya, lingkod. Aw, ako na ako sa kuha ng libang ko. Ang pasa. Kini ako pagpa-apply ma'am. Sinigurado gini kita. Ako dala nga dito sana. Kuan ko college level ko. Nawa. Ay, pwede ka dong. So, katigo ka mo kwenta. Importante naman katigo mo kwenta. Oo, college level ko. Criminology, walang kuha ganit na kurso, pero wala ko kahuman kay biglang sagipit sa kwarta mo na ginahala na yung trabaho na mga kwarta-kwarta na pupuan eh. Nga sa may mga pamahagi ni mo sa imong pagtrabaho rin Oh, stay out lang ka dong. Kay, wala naman ko iba na niya. Kamera sa akong mga bata. Na ako ko iksunos sa. Stay out lang ka. Kanya, pamaagi ko na ako dito dong. Oh, rato. Sa sweldo, ginuwan. Oh, tag 100 lang imong adlaw. Oh, wala kay bana ma'am? Tingin, makapagburdo ko ano kay wala ni bana dahil. Ngayon ako na sa bana. Oh, dong, kataod namin nga buwag. Mga tuig dong po. Oh, luya sa dahil kaya niyo mo, buwan na sa bana dahil. Oh, di kan doy doy kay naman, ginabuhi man. Oh, si kayo kay kuan rabang ta kanang insural na ta ka. Agoy. Ano man? Ako na sa di pa ta mag so ato imana gara ka ano magbuwag mo ba nato ato pa na sa dahilan sa pagbuwag. O sa man di ka dong, manguan po ka? Oo. Mahula po po dai kini akong talento tagsa na ako kanang kuno aw sakto gid buwag gid mo na diretso siya dire. Ha? Oo. Maji mo dai mo kuan dai mo bata. Maji mo. Magbuwag dong. Unya sige.
Sa may mong kuha sa itong trabaho nga rin. Mura ni dong, ikabuntag, ang daming sa tinda, ang customer. Muna wala tayo laing trabaho dali, mura ni itong trabaho nun. Rote na ni adlaw-adlaw. Dora na yun sige. May problema. May kaya ram ka nimo. Sugod ka karon adlaw ah. Oo. Sige, sugdi na nag-arrange kay interest kalat di kayo, ay naka-arrange. Sige. Sige. Grabe naghanag rin sunong na yan. Silbi ba ako anay? Lakop ng gandara. 100 na ako. Tawa-tawa. Pre, namlay ka dito, pre. Lagi kan. Ito mo na yan, nasi burtok play ka ron. Nag-apply na kong trabaho ron. Hindi, tapos trabaho kayo na. Nya ko itong ginaan nga na nag-hire sa mayukay ba? Ano na, ito trabaho ron ka. Amaw eh. Bayo kayo makasuod na sa burtok play yung trabaho ka ron. Nya, atong, sige. Para ito yung kapag na. Pili ka kayo kayo. Ato na, ang nasa liman, yahay ka sa trabaho sa liman. Grabe, pagdana, nagkabuhay hindi ko sa'yo. Pakulang na, klaro na. Silag-salig sa mama. Butak lang! Uy! Yahay sa liman. Yahay ka guwang ako. Grabe trabaho sa liman. Hindi ka na kayo? Ayun, wala yung mayo. Diyan mo na yung muna ah. Grabe, mga tawanan na no. Diri, abay, no, kanyang disuri diri. Sayang yung trabaho. Sayang yung apply diri. Huwag lagi may mayo. Apply na yun, daw ako sarap. Kini lagi mayang diskarte ka. Sakto mo winay kayo. Bili mo na trabaho. Amigo, gusto na ako. Inya, kanang, anak kayo doon pag yun. Kaya tadi yang ngeri. Woi mana? Sulit itu animal. Ay, ganda gua. Ya, ya lo. Ay, mana ada anak itu kamu mau bingung ngeliat kayak itu atau kayak itu. Main dia. So, dia atas kamu kayak. Pilih buat aku kayak itu teman mau. Oh, anak gue lagi kan. Ay, dan dia pernah makan bir. Pilih sama pilih. Ini panggil untuk main. Ini. Oke, kayak itu. Kali mas tiga. Pwede naman tadi. Di ba ang ingin sa burtok loy ganyan kabaw kagaya na ingin burtok loy ang punta niya. Pwede naman pakto na ito. Burtok loy na bantay. Pag na nabisnihat na ulit, siya yung kata pa rin ako. Ano sa mga? Yung sobra pa itong animal? Umanggit na ito. Umanggit atas dia. Ito. Ay, ito nga nagbadyo. Jadi kita na kung kiyat ng berhanin nila. Sundira na rin. Dali din na niya. Oy dong, gotok loy. Oh. Maliw ka sa akong bantay, maliw ka sa akong kadali. Sige, ako lang sa bantay nga rin. Sige. Oy, Pilam din yung buwan. ako ka na, kuha na siya, tag 200. Hindi din nga spaghetti kan. Sakto sa ako. Ay, sabog ko na. Ang iya din dalhin ko. Karong diskarte ko kay ako kung ganun ko nagka-tirada. Kamukoy daw ganito sa amigo. Mo ganito anay. Ako masahon, kamu lang sa paladre kay wala yung bantay ganun sa mo. Oh, kani. Unyan na, ay sabog ko, unyan na, sa Sige, butan. kali bahala niya. Ako na bahala ano niya. Bugoy daw ka sa animal. Ako sukot, tayo naran din si Arskilid. Ya, Basik kita ka. hindi ko na makita no. Ay, ikaw na ibahala si mga gulingon ay. Kami. Kaya magkaya mo hanap ito. Wala na. Sige, sige.
anay ko. Muso ka na! 3, 4, 5, 6, Ay! 7. Namuso ka na! Awa mo mo, nag-exercise ako. Kada ko dito sa lugar, exercise yung mama kada. Hindi nga naman kung dalang rin nga ilaga niya pag kumaning nga rin pa doon sa kuha ng gukod niya. Pagtatanong ko na itaw, nag-exercise na ako. Sa ilaga, kada sa pagkita, namuso kita! Klaro kayo nang nag-push up ko. Wala mo ba? Pasangin ni mo eh. Bukta na yung pagkatao. Buota ka ng naong ni mo! Unsa man na? O baka mamuso? Ha? Wala ko na muso lagi. Ano naman siya gani? Dinday ka pagyadong! Ni, baru ka naman eh. Ayun, tao pa naman nga sa ako. Mamuso pa man ka, wapang ko'y bana! Siya may bana. Di ba ko'y bana diri dong? Ako kinresi mo na yun. Away, problema na! Dali, sud. Tulungan ka ng... Intog anagit ka. Kaya ano mo na ako dito na? Mo sugli ko na kay intog anagit ka no. Ha? Ikaw mo sugli ka ha? Ayan. Yun. Tukar lagi tuh. Ayuy. Ay. Kita aja lagi. Ya. Apa pala dito hanap eh. Rabi. Kaget. Nih. Tis berkok lu. Sudah musuh. Ini lagi tuh masuk ke tanah usai gusto. Kayak bang tadi cek itu. Sak panak. Ayo sama. Ang bibi itu tadi. Terus sa tinuod ng Intog anagit ka. kaya ano mo na hindi ka ganahan eh. Mo sugli ko na kay intog anagit ka no. Ha? Ikaw mo sugli ka ha? Oh, ano? Oh, ano na? Action. Ano na sa action? Sige, likat naman. Kaya pwede na siguro. Kinamutin. Kini mas bahay ni kada po kayo. Dakta asoy. Alam ta beto po kayo. Kiri. Kana. Sige. Ana action. Action.